Hello guys, good afternoon. So medyo madilim ngayon kasi parang uulan ata. Kaya medyo pangat yung lighting natin. Pero meron na tayong ilaw. But anyway, today pag-uusapan natin kasi may nagtanong sa akin kasi di ba nagre-rent lang kami. And may nag-message sa akin kung ano ba yung dapat kunin, bahay ba or lupa. Ganon. Or pwede bang I think parang ibig sabihin niya mag-subdivision, like magma-monthly amortization, ganon. And syempre, may mga pananaw na ako na sinabi sa inyo nung mga nakaraang mga past vlog ko. And today, update, dahil syempre may mga changes, pero meron ding iba na steady pa rin yung aking mga desisyon. And yun po usapan natin ngayon. So, hi guys, it's Christine and welcome po sa ating channel. So, ayun nga, sorry kung hindi ko na film kaagad dito, pero wala akong script na nagawa out dito. Okay, kagaya na sinabi ko nung una, nung mga past vlog ko na mas better na mag-monthly amortization kasi ayoko nang ganun talaga, may monthly kasi babayaran mo siya ng 30 years, ganyan. So, yun yung mga sinabi ko. So, kung tatanungin ako, for me, kung tatanungin ako ngayon, kung kukuha pa ba ako, kung ano yung pipiliin ko, yung kukuha ng bahay sa subdivision, which is babayaran ko siya ng 30 years, or bibili na lang ako ng lupa. Pwedeng ganun. So, ano yung pipiliin ko? For me, para sa akin, depende. Both. So, I'm torn between two lovers. Pwedeng kumuha tayo ng para sa akin na ngayon nandito kami syempre nag-rent kami dito, hindi amin itong bahay. So, ito ay bahay ng aking kapatid ng aking mama. Yun, nag-rent kami dito. So, now, pero dito sa subdivision na to, medyo mura siya kasi yung monthly dito is sa mga 2,000, I think pinakamura is 2,200 or 2,100, parang ganun yung pinakamura na presyo dito. So, dito sa province, medyo iba yung mga prices. But I think dyan sa ibang lugar, meron din naman siguro, pero nasa mga malalayo ng mga subdivision. Pero mostly naman talaga, sa mga subdivision, malalayo naman talaga, di ba? So now, para sa akin, okay lang talaga na kumuha ng subdivision. Kagaya na sinabi ko sa inyo noon, na meron din kaming bahay dati na sa subdivision. Yun yung napundar ni mama nung nag-abroad siya. At ang ending is, dahil nga hindi na manage yung mama ng maayos yung kanyang pera, ang ending is, nung nagkasakit siya, dahil nga walang emergency fund, walang pera, nabenta yung bahay namin ng, I think, 30,000 lang. I think. Parang, hindi ko sure, pero parang ganun, napakamura ng benta kasi kailangan na namin yung pera nung nagkasakit si mama. So, yun. Yung isa yun sa lesson learned sa akin. Malaking lesson na nakuha ko doon. So, ayun. So, para sa akin, kung kukuha, okay lang naman talaga kumuha ng bahay na sa subdivision. Ang problema lang sa mga subdivision, kagaya nito, eto, medyo malaki-laki na to considered dun sa price niya na yung kanyang monthly amortization, malaki na to. Pero most of the time, like sa may mga camellia, anong tawag dun? Yung mga maliliit na ng camellia, yun, medyo mura-mura yun, pero medyo mas maliit yung space. So, kung okay ka doon, okay naman talaga doon. Okay lang sa iyo na maliit lang yung space, okay lang. 'Di ba? Kung titirhan niyo kung maliit lang naman kayo mag-anak, okay lang 'yon. Pero make sure lang, for me, kung kukwentahin mo talaga, kung kukuha ka ng bahay doon sa subdivision, sobrang laki ng tubo. No? Kasi syempre ang magfe-finance niyan, it's either Pag-ibig or yung kasi hindi naman ikaw ang magfe-finance yan, may magfe-finance yan para sa iyo. So syempre may tubo 'yon. Pero mas magle-less yung tubo. Yun lang yung na-research ko. Mas magle-less yung tubo kung 15 years, at yan din yung mga advice ng mga wealth coach. Ayan. So, dapat 15 years lang para at least mabilis matapos and maliit lang yung tubo. So, wag ka nang lalagpas ng 15 years. What if malaki na yung edad mo? So, yun yung problema. So, kailangan pa rin, kung maliit yung edad, mas lesser din kasi yung babayaran na year. Pero kung medyo bata-bata ka pa, pwede pang 30 years. Pero medyo malayo na yung 30 years. Kaya yun yung ibig kong sabihin na
ayoko magbayad ng monthly amortization up to 30 years. Diba? Ayoko ng ganon. So, 15 years is, I think 15 years is enough. So, ayun nga. And for me is, kung kukuha ka ng bahay ng subdivision, gaya ng sasabihin ko sa inyo, just be ready. Kasi pagbili ng bahay, guys, hindi naman ganun kadali eh. Pagbili ng bahay, hindi naman pwedeng, yun na yung expenses na ilalabas mo. Pagbili mo ng bahay, kailangan mo pang i-renovate, kailangan mo pang kung ano pang kailangan igawin dun sa bahay. May mga may mga gastos pa yon. So kailangan lang talaga ready. Yun lang yung importante kasi I tell you, hindi talaga ganun kadali. And may mga kasi syempre nakikita ko yan dito eh. Maraming mga bagong lipat dito na gusto nang lumipat pero syempre hindi makalipat kaagad kasi kailangan pag-renovate, ganyan. So, just be ready lang talaga, okay? And also, for me, sa subdivision din is, okay din sa akin dito kasi medyo maganda yung surroundings, maganda yung neighborhood. So, gusto ko yung mga neighborhood dito. I think okay sa akin dito. But, yun nga, merong pero. Okay ba kung lupa na lang yung bilhin ko? Kasi for me din, gusto ko rin bumili ng lupa. So, kaya nga sinasabi ko sa inyo, torn between two lovers kami. So, habang nag-iipon kami ni Papa, lagi naming napag-uusapan yan. So, yun. For me, mas maganda din kumuha ng lupa lang. Kasi, ang lupa, depende din yan guys kasi dito sa province, dito sa amin, mura yung lupa dito. May mga mura ka pa makikita. Meron pang mga, I think, pinakamura. Meron yung 50,000, meron 60,000. Pero mukhang maliliit yun. Pero, I think, pinaka-safe na dyan is nasa mga 100 plus. 100,000 plus, ganyan. Yun, magandang lupa na yun. Medyo malaki na yun. So, yun yung advantage sa amin dito sa province. Pero syempre, I think sa inyo din sa Maynila. Pero di naman ganyan. Pero syempre, hindi sa city. Meron dun talaga sa mga malalayo-layong mga probinsya na. So, kung willing ka na tumira doon, edi go. 'Di ba? Kasi sa akin, iba-iba din kasi tayo ng gusto. Ako, gusto ko lang ng kung bibili man ako ng lupa, gusto ko maliit lang yung bahay namin kasi gusto kong malaki yung space for garden or kasi mahilig kami tumambay sa labas ni Papa magkape. So gusto ko may space kami, specific space na ganun. Tapos pangarap ko talaga magkaroon ng garden ng mga gulay, merong mga ganyan, basta may mga pangarap ako na ganyan. Kaya nga, ayun. Okay naman dito talaga, okay dito. Pero syempre, in God's time, ayaw namin mag-decision kaagad na kasi lilipas yung mga araw, mga taon, mag-iiba din pa rin yung inyong mga decision. Pero for now, I think pinaka-best kung meron ka talagang pera, like kung meron kang 100 or 200,000, I think bumili ka na lang ng lupa. For me kung meron akong ganung kalaking pera na for me mas okay sa akin na bumili ng lupa. Kasi kung sasabihin nyo na mas mahal yung lupa lang tapos ikaw pa magpapatayo ng yung bahay. Well, depende din yan kasi kung mapapagastos ka talaga kung bibili ka ng lupa tapos gusto mo ng mapagkalaki-laking bahay, talagang sementado yung yung mga gate, ganyan, medyo mapapalaki ka talaga. Pero sa akin, hindi yun yung bet ko na bahay na ganyan. Mas gusto ko yung mga tiny house. Gusto ko yung mga ganon, yung simple. As in, hindi ko alam. Ganon talaga. Ganon yung aking pananaw. Gusto ko ng ganong bahay. Gusto ko maliit lang na bahay. Tiny house. So, yun yung gusto ko. And I think mas better yun. Kasi pag ang lupa, maraming magagawa. Pwede mo siyang parentahan kasi gusto kong lupa bilhin kasi kung lupa yung bibili mo, mas malaki yung mabibili mo. And gusto ko kasi syempre kung yung sinasabi nila, kung ang yung lupa, kung bibili ka ng tirahan, ititirhan mo, 'di ba? Kasi tirahan nga. Kung titirhan mo lang, hindi siya magiging asset, kasi tinirhan mo nga. Pero since gusto ko nga
nag-earn pa rin, 'di ba? Habang nakatira kami doon. Gusto ko talaga na mag-earn ng apartment together na parang yung apartment namin at saka yung apartment at saka bahay, iisa lang siya. Parang magkatabi lang kumbaga. So gusto ko yung ganun. Gusto ko yung ganun talaga. So let's see. Kasi malayo pa naman yung, malayo pa mararating natin kung magsisipag tayo, 'di ba? Pero kung ako yung tatanungin, depende talaga sa lifestyle na gusto ninyo. Depende sa lugar na gusto ninyo. Kasi gusto ko din may nakikita kong tao di kagaya dito. Gusto ko yung mga ganyan, marami nakakalaro si Hagrid. Gusto ko yung ganun. Pero syempre, may mga changes din talaga. Pero ayun kasi, kagaya ng sinasabi ko, kung gusto niyo kumuha ng bahay sa subdivision, okay lang talaga. Pero make sure lang na babayaran niyo siya within 15 years. Okay? Yun talaga. And grabe, marami akong lessons na na-learn nung pa si mama. Kasi marami din ako nakikita na even today, marami ako nakikita na meron na silang bahay. Yes, meron silang bahay, nakakuha na silang bahay. And nakikita ko yung hirap nila. Nakikita ko yung marami silang utang kasi most of the time, kumukuha tayo ng bahay, inuutang pa natin yung ating anong tawag doon? Pang equity, inuutang pa natin. So, syempre, pag inutang mo yung equity mo, pag nagbayad ka na ng bahay, syempre, every month, babayaran mo yung inutangan mo ng equity. And may babayaran ka pang monthly dun sa bahay. So, doble-doble na yung babayaran mo. So, please lang, huwag mong gawin yan. Kasi sayang lang yung effort mo kung hindi mo siya mabayaran. Like, what if mawalan ka ng trabaho, ganyan. Sayang naman yung pera mo, diba? So, make sure lang talaga na ready ka talaga, ha? Kasi nga, yung bahay namin dati sa subdivision, malaki siya. As in, malaki siya, besh. Parang pwede pa yung 3 bahay. Oo. Tapos, sayang lang talaga. Ako yung nasasayangan. Siguro, sabi ko nga, kung ngayon yun lang nangyari sa time na to na parang matured na ako. Matured na ako. Siguro ako yung haharang doon na ibenta ni mama. Kasi sayang talaga siya. Sayang lang yung bayad natin doon, nasayang yung mga panahon. Kaya ayun, kaya wag niyo isipin na basta lang kayo magkabahay. Alam mo yung title lang na meron lang kayong bahay. Maganda yung meron kang bahay tapos hindi parang yung nasa loob ng bahay hindi naman naghihirap, 'di ba? Parang maganda lang tingnan sa labas pero sa loob ng bahay bulok pala. Yung sa loob ng bahay, hirap na hirap pala mabayad ng mga bills, mahirap. Stressful yun. Hindi niyo matatawag na life, okay? Kasi ang tunay na life is, alam mo yung wala kang iisipin. Kung meron ka mang iisipin, syempre normal yun, no? Pero hindi yung talagang nag-aalala ka kasi ang dami mong bills na babayaran, tapos hindi mo alam kung saan kunin, 'di ba? Wag ganun kasi hindi mo ma-enjoy yung buhay, guys. So, ayun. So, nagiging seryoso na naman ako. Pero, yun talaga ha. Yun yung advice ko sa inyo. And for now, sa akin ngayon, sinasabi ko sa inyo lagi na ini-improve ko pa yung aming income para talaga makasustain siya sa whatever life na susuungin naman sa mga susunod na taon. Pero hindi ako nagmamadali. Kasi nga, though nag-rent kami dito, hindi ko siya kinakonsider na sayang. Kasi nga, iniisip ko kasi, hindi lang namin ito basta tinirhan. Kumikita kami dito. Kasi yung mga stocks namin nandyan. Okay? I do my vlog here dito sa bahay. So, hindi nasasayang yung panahon namin dito. And, ayun. So, yun yung ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy. Sana ay meron kayo napulot doon sa mga sinabi ko. Meron ba? And please leave comment down below kung ano yung mga suggestions ninyo, kung ano yung mga reactions ninyo dito sa mga sinabi ko. Kasi alam ko, mas marami pa sa iyong mas may alam dito sa mga bagay na to. And yun nga, iba-iba naman tayo ng mga gusto. So, yun. So, see you in my next video, guys. Paalam.